Naka-video ka pa. Kaway-kaway ka muna sa video ko. Ay, mga crabs. Oh, naka-video ako. Alam ko nakapapis ko na yun. Dapat ka na. Ngayon ako Usap natin to. Nakatulog ako sa suka. Press na press si mother Press na press si sis ko Tignan mo, may baon ako. Nagdala ako na carpet. Ng unan. May dala akong... Meron nga ganon. Ano bang tawag doon? Yung... Pang camping yun, di ba? Oo, makabili nga ng ganon. Tapos mag-load ka noodles. Noodles lang pala. Ganun talaga gagawin ko kasi kasama ako sa asawa ko sa summer o dito ako. Yan ang trabaho ng asawa ko. Ayun, may crane. May nakita ang crane. Nakita mo? Oh, dyan lang siya. Ang ingay nga ng ano, bagir. Dyan lang. Oh, dagat na. Lapit naman. Malapit nga lang. Kaya, pagsama ko, dito lang akong bilad-bilad. Pagpapaitim sa summer, atay. Ayos yan. Lalo kang gandang-ganda sa mata niya. Sigurado. Tapos, bibili ako ng collar. Tapos, di ba mayroong ano, yung ihawan na nabibiling maliit? Di ba mayroon? Oo. Oo. Pero no. No, bibili ako dito. Dalhin ko dito. Dito. Dalhin ko yung kusina ko dito sa dagat. Ayos yan. Oo, mag-tea tayo. Walang tao. Kaya gagawin ko. Kasi yun lang siya, oh. Mainit ba? Warm ba? Warm? Ha? Warm ba? Cold kayo? 3 degree kanina nung umalis kami. Di naman ako makatagal sa loob ng bahay kasi wala ngang heating. May heating din naman makakakaano sa ano ng bahay. Sa labas mainit. Malamig. Malamig pero may sun siya. Okay lang. Tea tayo. Thank you. Bangon na. Aba. Ha? Bangon na ako kanina. Ah. Ay, hindi ko nga hinatid yung anak ko sa school. Sabi ko po, ikaw na muna magpunta ng school. Wala nga sa plano na sasama ako dito eh. Wala akong pagkain. Mula sa plano eh, sabi mo sa akin kung kasama ka sa asawa mo kahapon. Oo nga, bigla nga walang pagkain. Wala akong prutas. Tuloy napabaon ako ng biskwit. Wala akong pagkain. Mukbang cracker ka pala. Na sabi niya ano daw, yung tanghalian niya, sure na lang daw kami. Pupunta yan dito mamaya. Nakasali ka pa, Jesus Marie. Sure daw kami sa lunch niya. Okay. Oh, bibili talaga. Ano? Ha? Tapos pag lunch, punta siya dyan. Nangitim na agad ako. Ang itim na ng mukha ko at saka ng mga kamay ko. Kakapunta sa dagat. Oo, yung hangin, diba? Kasi morning afternoon nabalik ako dito eh. Kasi ang lamig na sa loob ng bahay. Ang hirap naman. Sobrang lamig talaga. Higa-higa. Higa-higa. Ang kumot ko 4. Ganito kakapal. Oo. Yan yung pinakaibabaw namin at saka yung cover niya. 4. Di ba bedsheet? May malaking kumot pa yan na makapalagay namin. Kasi ang lamig ng kama eh. Tapos 3 na yung nakaibabaw sa amin. Pinabibiling heater na electric. Ewan ko dyan. Oo, pinabibili nun. Natatawa pa ako, natutulog ako nakamidyas. Na? Natutulog ako nakasaks.
Sabi ko, Pero may panty. ha? Minsan wala na panty. Eh, alam eh. Kapahagang ka niya. Patay. Sa amin ay nga. Alam mo yung bago namin kinuha sa bahay na sinek muna namin yung heater. Kasi yung mga importante. May heater siya, pero hindi siya centralized. Pero bakit? Number, Sa amin naman hindi naman centralized eh. 8 meter na. ganyan. Hindi siya makaano eh, ewan ko. Lamig talaga. Eh, di-adjust mo. Para kang nasa ano eh. Kung pwede lang matulog na ka-winter jacket, mag-winter jacket ka eh. Matatawa yung asawa ko. Pag-iakap sa'yo, ang lapot-lapot, carpet pala naka-winter jacket. Napakagin mo. Kagabi, bago ako pupunta ng bed, kagaling ko ng CR, nangangatok ako eh. Sunrise. Ha? Nakita mo sa sunrise, aga po dyan. Ano eh, alas 8 na kami lumabas eh. Ayan na oh. Sa tapat ko. Tapos kami ako. Alis daw kami, alas 9. Bili kami ng kulungan ng pusa. Isama niyo mag-travel? Ha? Isama niyo mag-travel? Hindi, dali kami sa doktor. Tapos nanghirap lang kami sa kapitbahay. Bakit napaano ang pusa? Dito. Napaano ang pusa? Injection niya. Ah. Naman pati tao. Alam tao. Gastos pa sa akin eh. Ako nga eh, buti na lang eh. Thank you Lord. At, Nakalimutan ko magdala ng tsinelas. Lulusog pala ako maya dito maghanap ng shell. alam mo yung tubig eh. Kaya yan, may araw naman. Ha? Wala kang bota. Wala. May araw naman. Puro lang yun. Hindi mo pili mo. Bota? Mamaya nag... Ha? Buta? Titingin Puro ako lang. mamaya. Buta. Magbuta ako dito. Pag pupunta kayo dyan, pwede mo na yung bota. Kapang dagat mo. Di tapos... Nakabuta ako sa dagat? Ano? Nakabuta ako sa dagat. Nakabuta ako sa dagat tapos nakatupis. Ayos yan. Para hindi ka pasukan ng tubig. Diba? Patay niya. Kasi maging tubig yun eh. Di ko gaya sa Pilipinas. Wow. Kaya nga, nakabuta ako tapos nakatupis. Tapos i-video ko no. I-video ko. Ano kaya itsura ko nun? Ayos yan. Hindi ang gusto ng mga makikinig. Nakakatawa. Ayun nila yung mga seryoso. Yun na yung mga seryosong vlogger. Oo. Ayun nila ng mga seryosong vlogger. Minsan, kasi di ba pa nagpa-vlog daw, dapat may haluan mo ng comedy. Ganon. Para madala. Kumbaga, yung mga nanonood naman sa atin, mga kapag, mga OF, mga ganon. Wala stick. Alam mo naman sa Pilipinas eh, wala sa Pilipinas ka, di ka puro trabaho to, puro problema. Diba? Ay naku. Tatawa naman ako. Tapos magdala ka ng yung nakasombrero ka, yung tapos nakabota. Imagine mo, yung Nakatupis, nakasombrero, nakabuta. Oo. Tapos yung bota mo, isakto mo doon sa color ng tupis mo. Para color po. Para isang color na. Ang sakit ng tiyan ko sa'yo. Sabi mo, honey, come. Honey, picturean mo ako, honey. Ano kaya sabihin ng asawa mo? Sabihin ng asawa ko. Ano ba passion ngayon? Sabi sa tanaw asawa ko, ano kayo nangyari sa asawa ko? Mayroon ba passion ngayon?
Tapos magmas ka. Naku, nabuwag na. Eh, ilang passion ngayon, kailangan may mask. Hindi. Kailangan kong magmas para di ako makilala. Kaya sabi ng mga anak mo, ano ba nangyari sa mama ko? Napunta lang na kurasyon ng lukan. Naluka na. Ay, Diyos ko. Ay, naku, dahil. Eh, dito ako ng ano eh. Nang, Siguro mga 10 minutes yun. alas 9, alas 8 na, di ka pa bumabangon. Bumangon ako, nabuli-buli ako sa higaan. Agay, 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 agay. Hindi pa nga nagkakape. Tamad ako. Hindi mo bakit. Isikreto. Wow! Yun. Hangin, ano? Oh, may, Tayo mo sarado yung jacket mo. Lamig. gusto ko nga umano. Hindi naman siya mahangin. Hindi ka tulad kahapon talaga na damdam mo yung lamig. Kaya buhok mo nililipad. Yan. Ay, naku. Higa-higa ka muna dyan. Mahiga-higa talaga ako dito. Baka matulog pa nga ako rito eh. Pagkamala akong badyaw dyan. Badyaw sa dagat. Alam mo ba yung badyaw? Oh. Mga nahiga lang sa mga daan-daan. Natingin nga ako sa gilid-gilid. Baka may mga asparagus dito. CR, saka nagtititi dyan. Eh sabi ko sa asawa ko, malinis bang si Anyo doon? Sa ano? Sabi, malinis naman. Sabi niya. Malinis. Hindi lalakad ka pa papunta doon. Pag natapay ka lang, punta ka doon. Pero pag naihi ka, aba, dito ako oh. Pakialam ba nila na umupo ako kung ano ginagawa ko? Huwag lang may mag-walking. Eh, paano kung maabutan ka? Ha? Ah, diskarte na yan. Tayo pa ba? Diyan ka, Pinoy, sa bagay, Pinoy. Pinoy eh. Diskarte. Eto oh, tingnan mo nga yung baba ko. Oo, pwede ko naman dyan ah. Oh. Alam ba nilang nag-ano ka dyan, nag-cover ka dyan? Oh. Matalas na itong mga bato na to eh. Oh. Akala ko nga ano, kukusan ako ng bato, ikalang ko doon sa isip ko. Aba, hindi ko makuha, mabuno. Talagang ano ang bato nila. Patag yung nilatagan ko, patag. Tapos may dala ako una na mali.